Magandang araw mga bata at sa inyong mga kasama sa bahay. Andito na naman ako si Teacher Dianaline para turuan kayo sa ating panibagong aralin. Ngayon ay pag-aaralan natin ang asignaturang edukasyon sa pagpapakatao. Ipagpapatuloy natin ang ating aralin tungkol sa pagpapakita ng pagmamahal at paggalang sa kapwa. At para sa ating layunin, sa pagtatapos ng aralin, kayo ay inaasahang Una, natutukoy ang iba't ibang paraan ng pagmamahal at paggalang sa kapwa. Pangalawa, na sa buhay ang pagiging mapagmahal at magalang sa kapwa. Pangatlo, nalilinang ang ugaliang pagkamatulungin sa kapwa. Muli, ang ating paksang aralin sa araw na ito ay tungkol sa pagpapakita ng pagmamahal at paggalang sa kapwa. O magbalik-aral muna tayo tungkol sa ating pinag-aralan noong nakarang linggo. O, ang gagawin ay iguhit ang hugis bituin o star kung ang sitwasyon ay nagsasaad ng paggalang at pagmamahal sa kapwa iguhit naman ang tatsulok kung hindi. Okay, handa ka na? O, simulan natin. Number one, salamat po Aling Berta. Salamat din Kate. Yan ba ay star? Nagpapakita ng paggalang sa kapwa o tatsulok kung hindi. Okay. Sige nga. Ano ang iyong sagot? At ang tamang sagot ay star dahil ito ay nagpapakita ng paggalang sa kapwa. Okay, number two. Maari po bang makiikip, Mang Tony? Yan ba ay star o hugis between o tatsulok? Ano ang iyong sagot? At ang tamang sagot ay hugis Between. Kanya rin bang yun sagot? T okay, very good. Number three. Manopoti Tia Percy. Tuloy po kayo sa aming bahay. Yan ba ay star o tatsulok? At ang tama sagot ay star o hugis bituin. Nakatama ka ba ulit? Mahusay. Okay, pang-apat. Hoy, pabili nga. Bilisan mo naman. Okay, yan ba ay hugis bituin o star o tatsulok? At ang tama sagot ay hugis tatsulok. Ganyan din ba ang iyong sagot? Kung ganyan ang iyong sagot, very good, tama ka. Number five. Wala dito si nanay. Yan ba ay hugis tatsulok? O hugis star? Okay. At ang tama sagot ay hugis tatsulok. Dahil, maaaring mo sabihin na wala po dito si nanay. Yung sa number four naman na Hoy, pabili nga. Bilisan na mo naman. Maaaring mong sabihin na Pabili po. Ganon. Okay. Pansin ninyo naman ang mga larawan. Anong pinapakita sa unang larawan? Okay. Sa ikalarao ang larawan, anong pinapakita dito? Okay. Mahusay na natin. Sagutin natin ang mga tanong. Number one, ano sa tingin mo ang ginagawa ng mga tao sa kanilang kapwa? Sila ba ay tumutulong o hindi? Okay, very good. Sila ay tumutulong sa kanilang kapwa. O pangalawa, ikaw paano ka nakatutulong sa iba? Kaya mo bang gawin ang pinapakita sa larawan? Okay, sabihin mo nga kung paano ka nakatutulong sa iyong kapwa. Mahusay. Maaari ka rin tumulong sa iyong kapwa sa pamamagitan ng pagtulong sa mga gawain katulad ng gawain sa komunidad na paglilinis, yung, o kaya naman pagtulong sa mga nangangailangan kapag mayroong um, nakaranas ng kalamidad. At ikaw, kayo naman ay okay naman ang sitwasyon, maaari tayo magbahagi kung ano ang meron tayo. Dahil mas mabuti na tayo ay nagbibigay, 'di ba? Kaysa tayo ang binibigyan. Okay? At tandaan, bilang isang batang mag-aaral, ipakita mo ang iyong paggalang at pagmamahal sa iyong kapwa, lalo na sa oras ng pangangailangan. Katulad nga ng sinabi ko kanina, maganda na tayo ay tumutulong sa kapwa natin, lalo na kapag nakaranas ito ng kalamidad. Naranasan niyo na bang tumulong sa mga tao na nasunugan? Okay, o kaya naman sa mga taong binaha. Anong binigay ninyo sa kanila? Okay, kahangahanga naman yan ipagpatuloy 'yan ha dahil ito ay halimbawa ng pagpapakita ng pagmamahal sa iyong kapwa lalo na sa oras ng pangangailangan kasi sila ay nasa lanta ng kalamidad okay narito ang ilang paraan upang tayo ay makatulong sa ating kapwa Magbigay ka nga ng halimpawa pag kukusapin ito. Okay. O, tingnan natin kung isa ba yan sa mga babanggitin ni teacher, ha? Okay. O. Ang una ay pag-alalay sa nakatatanda, buntis o may kapansanan. Maganda na tulungan natin o alalayan natin ang kapwa natin lalo na yung mga matatanda, buntis o may kapansanan. Ginagawa mo ba 'yan? Kung ginagawa mo 'yan, very good. Okay. Sumunod so, naman. Pagkaalok at pagbibigay ng pagkain, damit o kagamitan sa iba. Okay, katulad na sinabi ko kanina, maaari tayong magbigay. O meron dyan donation box na pwede nating pagbigyan ng mga, na mga magagamit pa ng ibang tao. Okay? Na hindi naman natin masyadong ginagamit. Diba mas maganda na tayo ay nagbibigay. Ayan. kasi mas maganda ito sa pakiramdam. O anong naranasan mo nung ikaw ay o ano naramdaman mo nung ikaw ay nakaranas ng pagbibigay o pagtulong sa mga nangangailangan. Okay, tipa diba? masarap sa pakiramdam maginhawa at nakaka nakaka saya ng ah, iyong nararamdaman okay ayan dahil nakikita natin at sinasabihan tayo ng salamat po dahil nagbigay tayo O sumunod naman pangatlo. Pakikiramay sa oras ng kalungkutan o pagdadalamhati. Kapag ang isang tao, o ang kapwa natin, ay malungkot, maganda na tayo ay nakikiramay sa kanya o tayo ay nakikinig sa kanya para maibsan ang kanyang kalungkutan o para mabawasan ang kanyang nararamdamang lungkot. Di ba? O kapag naman meron ka nakita na umiiyak, maaari mo siyang tanungin kung bakit. O kaya naman, gumawa ka ng paraan para siya ay mapasaya. Di ba? O kapag naman siya ay namatayan, maaari kang makiramay sa kanya sa pagdadalamhati bilang pakikiisa sa ating kapwa. Okay? Naranasan mo ba ang mga ito? Okay. Maganda yan. Okay. Tandaan natin, ang pagtulong sa kapwa ay pagpapakita ng pagmamahal. Masarap sa pakiramdam ang makatulong sa kapwa. Magagawa ito para sa mga biktima ng bakyo, sunog, lindol at pandemya. Okay? Lalong-lalo -lalo na ngayon, kapag meron kang um, kapwa o kaibigan na nalulungkot dahil wala siyang kasama ngayong panahon ng pandemya, mari mo siyang tawagan. O kung malapit sa bahay, ay bisitahin mo. Kung kapitbahay niyo lang yon, Pero, mayroon pa rin social distancing, ha? Okay? kung malapit lang sa bahay, pero kung malayong lugar, tawagan mo na lang. Okay? Dahil mararamdaman rin niya ang iyong pakikiramay sa pamamagitan nito. Okay? O para sa ating gawain sa pagkatuto bilang isa, ang ating gagawin, ano ang gagawin mo sa mga sumusunod na sitwasyon? Ipaliwanag ang iyong sagot. O ano nakikita nyo? Tama. O. Narito ang sitwasyon. Pauwi ka na galing sa paaralan. Nakita mo sa daan ang batang kasing edad mo at mukhang hindi pa kumakain. Ano ang gagawin mo? Sabihin mo nga sa kasama mo sa bahay? Okay, mahusay. Maaari mo siyang bigyan ng pagkain. O tulungan mo rin. Okay? Kasi, ayan, pinapakita dito na siya ay talagang nagugutom na. Okay? O, sumunod naman ang sitwasyon. Nasaksihan mo yung pinagtatawa na ng iyong mga kamag-aral ang batang may kapansanan. Anong gagawin mo? Sabi mo nga sa kasama mo sa bahay. Okay. O ngayon naman, maaari mong tulungan ang batang may kapansanan. Tulungan mo siya sa pagtayo tulungan mo siya sa pagkuha ng kanyang uh, tungkod mula sa mga taong pinagtatawanan siya. At maaari mo talagang pagsabihan ang mga taong ito na huwag siyang pagtawanan o huwag kunin ang kanyang gamit na tungkod dahil ito ay hindi Maganda sa kapwa. Okay? Ganyan din ba ang iyong sagot? Kung ganyan ang iyong sagot, very good. Ngayon naman, naglalakad ka kasama ng iyong ina. Napansin mong nahihirapan sa pagtawid ang isang ale na maraming bitbit. Ano ang iyong gagawin? sabihin mo nga sa iyong kasama sa bahay. Okay. Ito ay maaari mo sabihin na o maaari mo siyang tulungan sa pagtawid. Ganun din, maganda rin na tulungan mo rin siya sa pagbibit-bit ng mga gamit niya. Okay? Para hindi na siya masyadong mahirapan. Okay? Ngayon naman, para sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Gumuhit ng hugis puso kung nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa. At malungkot naman na muka kung hindi. Okay, ulitin ko. Kapag nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa, hugis puso kapag hindi naman, malungkot na mukha. Okay? Number one. Laging tumutulong ang pamilyang Reyes sa mga biktima ng kalamidad. Yan ba ay hukus puso? Pagtulong o nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa? O malungkot na mukha? Anong yung sagot? Okay, very good. Ito ay hugis puso. Number two. Inuunahan ng mga magkakaibigang Ray, John at Jay ang batang may kapansanan. Yan ba ay hugis puso o malungkot na mukha? At ang tamang sagot ay malungkot na mukha. Kasi dapat hindi natin inuunahan ang mga taong may kapansanan. Alam mo ba na meron silang priority lane? Di ba? Alam mo ba yung yung tawag na PWD? Okay. Yan sila ay kailangan pinapauna sa sa pila. Yung mga taong may kapansanan. Dahil mahirap din sa kanilang sitwasyon na ang kanilang nararamdaman kapag inuunahan pa sila. Di ba? E paano na lang kung ganun ang nangyari sa iyo? Di ba? Nakakalungkot din. Kaya, hindi maganda yung ganun na inuunahan na magkakaibig Ray, Jan, at Jay, ang batang may kapansanan. Okay? Okay, number three. Ipig nagdarasal ang mga biktima ng COVID-19. Yan ba ay hugis puso o malungkot na muka? At ang tamang sagot ay, hugis puso. Ganyan din ba ang sagot? kung kanya nang yung sagot, tama ka. Okay? Sumunod naman, number 4. Pinagtawa na ni Ana at Den ang pulubis sa daan. Yan ba ay puso o malungkot na muka? At ang tamang sagot ay malungkot na muka. Bakit? Dahil hindi maganda na pagtawanan ang pulubi sa daan. Okay? Number five, tinulungan ni Alan ang kamag-aral na hirap sa mat. Yan ba ay hugis puso o malungkot na muka? At ang tamang sagot ay hugis puso. Okay? Ganyan na ba ang iyong Kung ganyan lang iyong sagot, mahusay, tama ka. Okay, tandaan natin. Isa isip mo ha. Ang pagtulong sa kapwa ay pagpapakita ng pagmamahal. Maraming paraan upang maipakita ang pagmamahal sa kapwa o pamilya. Ang ilan sa mga ito ay ang pagbibigay, pagtulong, paggalang at paggawa ng kabutihan. Okay, para sa ating gawain sa pagkatuto bilang tatlo, isulat ang tama o mali sa iyong kwaderno. Okay, gagawin mo ito sa iyong kwaderno. Okay? Ready ka na ba? Ito yung ipapasa mo sa Google Classroom, ha? Okay, number one. Pagsagot ng pabalang sa hindi kakilala. Tama o mali? Pagsagot ng pabalang sa hindi kakilala. Tama o mali? Yung pagsagot ng pabalang, hindi maayos na pagsagot. Okay? Number two, pagmamasid sa kaklasing walang baon. Number two, pagmamasid sa kaklasing walang baon. Pag sinabi natin pagmamasid, tinitingnan mo, naobserbahan mo, ang kaklase mong walang baon. Tinitingnan mo lang siya. Okay? Pangatlo, pagdalaw sa kaibigang may sakit. Pangatlo, pagdalaw sa kaibigang may sakit. Yan ba ay tama o mali? Pangapat, pagbibigay ng mga damit at pagkain sa biktima ng sunog. Yan ba ay tama o mali? Okay. At panglima, pag-alalay sa kaklaseng nahirapan sa aralin. Pag, Panglima, pag-alalay sa kaklaseng nahirapan sa aralin. Pag sinabi natin, pag-alalay sa kaklaseng nahirapan sa aralin, siya ay tinutulungan mo. Pagtulong sa kaklase na nahihirapan sa aralin. Maaaring siya ay iyong tinuturuan para hindi siya gaano mahirapan sa inyong aralin. Okay? At maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating aralin tungkol sa pagpapakita ng pagmamahal at paggalang sa kapwa. Dito po nagtatapos ang ating aralin, tandaan na maaaring merong iba't ibang maaari kang gawin para may pakita ang pagmamahal at paggalang sa kapwa katulad ng pagtulong o pagpapakita ng kabutihan. Maganda na ito ay ginagawa mo rin. Okay? Ganon din ang pagmamahal sa kapwa. Naintindihan po ba? Okay, hanggang sa susunod nating aralin, ako muli si Teacher Diana Lin, ang inyong gabay sa bawat panibagong aralin. Paalam!